Good news! Ginawa na ng Anak TV Seal ang ating AgriKids, I Love You 1000 at Ready Set Read bilang katibayan ng pagiging child-sensitive at family-friendly ng mga ito. Nakatanggap din ng Anak TV Seal of Approval sa bagong online category nito, ang ating digital shows na Math Dali Online, Wikaharian Online World, Knowledge on the Go, Knowledge Channels Art Smart at Kwentunes. Ang ating classic educational TV show na Siniskwela naman ay kinilala bilang isa pa rin sa household favorites ng mga kabataang Pinoy. Malaking karangalan to be part of the first awardees ng Anak TV Seal when it comes to online content. Siyempre, mas nakakatawa na mas marami pa tayong mga batang Pilipino na natutulungan dahil sa Wikaharian Online. At sana magkaroon pa tayo ng mas maraming enjoyable at fun activities here in our sport. Nakakatuwa na isipin na during the time na akala namin na wala ng pag-asa, diba? Eh, nagpatuloy pa rin ang knowledge channels na gumawa ng mga programa lalo na rin sa mga kabataan. And ito, nagbunga ang aming paghihirap at dahil dito, mas lalo pa kami kaganahan na mag-produce ng marami pang mga content for our kabataan. Pinarangalan din ng ating Math Dali host, Robbie Domingo, ng Makabata Star Award. Para sa inyo ang mga pagkilalang ito, asahang pagsisikapan naming patuloy na gumawa ng mas marami pang programa para sa mga kabataang Pilipino. Basta balitang pandagdag kaalaman, dito malalaman yan. Knowledge Now!